Sabi po sa ating lahat, andito po tayo ngayon at celebrate natin ang birthday ni Pastor Wilson and ang kanilang tatay Carding and nanay Elma. Happy 60th wedding anniversary po sa inyo. Ayan, nandito po kami ngayong hapon na ito para i-celebrate ang celebration na ito. Ayan, hello po sa iyo tatay Carding, and ito yung mga kasama ko sa PH44. Shout out po sa inyong lahat at may hinandang magsasalusaluhan natin ang ating mga minamahal na pastor. Ayan, nag-pray sila sa pasensya na po kayo sa pansin ko bibigay sa inyo ng kanilang mga karagdagang kaalaman, karagdagan. Tayo sa pray ni pastor. Ayan, tuwa-tuwa sa tatay Carding sa pa-cake ni Ma'am Arlene. Ayan, sa lahat ng mga pastor natin dyan sa shout out po. Sana maging masaya po kayo at maraming salamat sa parating pagpapaalala sa amin bilang Kristiyano, Pastor Wilson. Happy 59th birthday and happy 60th wedding anniversary.